channel. It's me, Jelevine. And for today's video, nakita nyo sa thumbnail, I will do swatches and at the same time, we'll do a simple glam makeup using these products. I got this product from Products with S kasi marami sila, from Stunner Lip Tint sa Facebook and Stunner Essential sa Instagram. I will leave the link in description box, guys, kung interesado kayo. Ayun, loves, isuswatch natin yung ating mga lip tint. Okay guys, i-next na natin yung kanilang mga blush. Tatong shade yung kanilang blush. Si Kael, si Ali, and then si Kali. Pump nga pala siya. Ito yung kanyang packaging niya. Di pump. Ito yung shades ng Kali. May pagka-orange di siya, guys. Or, I don't know, parang peachy orange. I think this one is for fair skin. Ang ganda ng ano niya, guys, ng shade. And this one is the Ali. Ang bilis niya pating i-pump, guys. Konting ano lang, ayun na yung kanyang product. Ito pang maputi. Pink talaga siya, guys. Ayan. Ito, pwede ito sa morena. And then, the last one sa kanilang blush ay si Kael. Konti lang yung kinuha ko, guys, kasi masyado siyang pigmented. Ayan. Parang, hindi pala siya pareho. Ayan. Ito yung bed kong color, kasi morena ako, guys. So, ito yung dalawang pang morena siya. Ito, pang maputi. And then guys, mag-jump na tayo sa kanilang highlighter. May dalawa silang shades, ang autumn and then ang winter. So, suswatch natin tong kanilang highlighter. Unahin natin si autumn, guys. This one is for morena. I-shake muna natin siya, so kasi yung mga shimmer niya nasa ilalim. Lahat naman ng highlighter, guys, diba, yung mga bottle liquid highlighter, kailangan muna natin siyang i-shake para makuha natin yung shimmer niya. This one is the autumn. Oh, yung kanyang parang doe foot applicator. Akala ko brush. Which is maganda. Hindi brush. Maganda to, guys. Look at that, guys. Yung shine niya, oh. Ganda. And then, the other one is winter.
This one, maganda to sa mata. Pwede siyang pang shimmer, guys. Ayan. And not but not the least, ang kanilang eyebrow pomade. May tatlo silang shades, guys. Medyo, ito yung pinaka-dark nila, yung charcoal gray, and then dark brown, chocolate, and then caramel. Ito yung pinaka-light nila. So, I'm gonna use this chocolate kasi parang masyadong light sa akin yung caramel. Mas gusto kong gamitin yung medyo dark sa eyebrows kasi dark yung aking hair. Ayan guys, tapos na natin silang iswatch, yung Stunner lip tint. Lahat ng product nila is natapos natin siyang iswatch sa akin. Pinakita ko sa inyo yung mga difference ng shades and then kung consistency, kung pigmented ba. Ngayon, maggagawa na tayo ng full makeup using this product. Magagawin ko guys, simple glam makeup lang. So, let's start na. Mag-start tayo sa, syempre wala naman silang concealer. So, gagamit ako ng concealer na from LA Girl. Kasi, i-cover, may rashes kasi ako sa face. So, i-cover lang natin gamit ang concealer. And then, hindi ako gagamit ng foundation guys. Powder lang. Sa powder na gagamitin natin guys, yung aking Snowy in the shade Warm Honey. Ito siya. Bet na bet ko to kasi talaga nagko-cover siya ng dark spot sa face mo. So guys, ayan na. I'm done with my eyebrows. Ang ganda ng product nila. Ang ganda ng eyebrow guys. Yung pomade. Kita nyo naman sa pagkakagawa ng kilay ko, diba? Perfect. On flick. Tama yung nakalagay nila dito. On flick. Eyebrows on flick. Kasi my eyebrows are on flick. I'm gonna use this powder matte tint nila kasi sobrang easy to blend lang. So I'm gonna use it on my lids. Hindi ko lang alam kung anong color. So, we will make a peachy glam makeup. We're gonna use this Pecan. My favorite shade. So, gagamit tayo ng brush, guys. Maglagay lang ako rito sa aking back of my hand. I'm gonna use their autumn shades. Ito. Sa ating lids. Guys, ang gagamitin ko sa blush ay si shade na Kael. Na-pump ko na siya sa aking kamay. And then, tingnan natin kung gaano ka pigmented. Wow! Highlighter pala muna guys. So ngayon, gagamitin ko, paghahaluin ko yung dalawang shade kasi masyado siyang gold for me. Ito naman masyadong white. So, paghahaluin ko yung dalawa para makuha ko yung tamang shades for my skin tone. And then dahil bet ko yung ating powder matte tint, gagamitin natin si ating cinnamon sa ating lips. So, ayan guys, ito si shade cinnamon sa akin lips. Ang ganda, bagay sa morena to guys. Sobra. Kita nyo naman, bumagay siya sa skin tone ko.
So guys, ito yung ating finished look na ating nagawa na Simple Glam Makeup. Ayan, gamit ang Stunner Lip Tint Products. Ayan to siya guys. Ang dami niya guys. So totoo lang, sa local brand na product, makakagawa ka ng ganitong look. Sa affordable and local products, makakagawa ka na ng Simple Glam look. Ayan yung ating na-create using these products. So, ang tayong masasabi ko lang guys sa product na to is na-amaze ako kasi lalo na sa ano nila, sa mga tints nila, sobrang pigmented, and then yung pomade, sobrang ang bilis ilagay sa eyebrow ko, talagang kumakapit siya. And then yung blush on, perfect sa morena skin. And then kita nyo naman yung highlighter guys. Kita nyo naman yung highlighter, di ba? Talagang lumalaban, lalo na yung nasa nose ko, yan o, di ba? Masinaw ka. Ano ba yung Tagalog doon? Masilaw, hindi masinaw. Ayan, masilaw ka. Ayan, o, tinan mo, kumikinang talaga yung nasa ilong ko. At ginamit ko lang siya. Ito, pinagmix ko lang yung dalawang shades nila. Ito yung autumn and winter. Ayan yung kinalabasan. And then yung leaves, guys, yung shade ng cinnamon, sobrang ganda sa morena. Kita nyo, di ba? Ang cute-cute ng shades niya for me. And then, nakaka-white siya ng teeth. Ayan, kita nyo yung teeth ko. So, parang may effect na whitening gawa ng shades nung cinnamon. Ayun, loves. Idadagdag ko lang sa napansin ko sa kanya. Kita nyo naman sa swatches kanina ng isa-isa, sobrang pigmented nila. Kahit yung lip and cheek tint nila, sobrang pigmented. Ang hinahanap ko kasi sa isang tint, guys, kasi I have a dark lips. Ang hinahanap ko talaga, yung mako-cover yung dark lips ko. Kasi yung ibang tint na nabibili ko, dito lang siya nag-stay sa inner ng lips ko. Hindi na siya hindi siya kumukulay dito sa outer. Eh, yun yung problema ko. Dapat makoberan. But this product, guys, nakukoberan niya. Kita yun naman sa swatches. Nakover niya yung dark lips ko, which is, I love it. Kasi sobrang pigmented niya, yung formulation, yung consistency. Gustong-gusto ko yung product na to, guys. And super affordable nila. Ilalagay ko yung mga price sa description box, guys, if you are interested. And then sa pomade nila, guys, sobrang ang bilis kumapit sa eyebrows ko, sa hair sa strands ng hair ko dito. Ang bilis kumapit. And then tapos nung nilinis ko siya ng concealer, ang bilis din niyang ma-clean up. And that's it, guys, for this video. Review, swatches, and then full glam makeup na gamit itong mga products na to. I hope you enjoy this video, guys. And don't forget to hit the like and subscribe button, guys, kung di pa kayo nakaka-subscribe sa akin, and mag-comment na ng kahit ano. I will appreciate, guys. Wag lang masyadong harsh, di ba? Ayun, guys. See you on my next one. Thank you for watching. Bye!